Hello mga kalutong bahay, magluto tayo ng beef paris. Ito ang ating karne, pinahiwa ko na manipis para madali lang siyang lata, maluto. Pero yung ginamit kong karne ay sa pinakamadaling lumambot yung lomo sa Bisaya, ano yun sa English, parang tenderloin. Okay, madali lang siyang lumambot. Huwain lang muna natin yan. Habang naghintay tayo matapos hiwain, shout outs mga kalotong bahay. Mamit ako ng 2 puting sibuyas tsaka 2 pulang sibuyas. Kasi hindi naman kalakihan yung kasi sibuyas. Yan at bawang. Tinikdik ko na yan. Sa hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel, pag-subscribe naman at hit the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong mga video. Ayan, luya, konting luya. Hiwain lang natin yan na maliliit. Ayan, at una, magpakulo muna tayo ng tubig. Kuluan natin yung ating karne para makuha yung mga impurities niya. Three-fourth kilo yung aking niloto na baka, karning baka. Ayan, kunin natin ito. Kaya ako ito pinakuluan para makuha ito. Para malinis na malinis yung ating beef paris. Ganyan. Dapat kunin talaga itong ganito. Kunin pa natin. Yung sabaw niya, yan gamitin natin sa kanya papakulo. Ayan. Lagay ako dito ng isang star anise. At ng sibuyas na puti. Asin. Gawin ako ng asin. At yung durog na paminta yung nilagay ko kanina para pasarap sa ating sabaw. Ayan, at na tayo, lagay ako ng mantika dito sa ating kawali at igisa na natin ang ating mga sangkap. Simple lang ito mga kalutong bahay. Simpleng beef paris, simpleng lutuin lang, madali lang. Ayan ang bawang, maraming bawang. Masarap kasi ang maraming bawang. At sunod na natin mamaya lang na ang sibuyas. Mabango. Lagay na rin natin ang luya maya-maya. Ayan ang luya at haluin.
pag lumabas na ang aroma, ayan, ilagay na natin dyan sa ating beef baris na pinalambot natin. At yan, lambutin natin yan hanggang lumambot talaga siya. Takpan natin yan maya-maya at palambutin natin hanggang lumambot ng lumambot. Ayan, lagay ako ng durog na paminta at ng patis, kunting patis, isang kutsara, isang kutsara. At brown sugar. Isang kutsara muna ang ilagay ko. Pero kung gusto ninyo ng matamis, dagdagan ninyo, pwede dagdagan. Ayan, takpan lang natin para palambutin. Tingnan natin. Maglagay tayo ng 3 kutsarang soy sauce. Ayan. Lambot na yan. Lapit na yung lumambot. Lagyan natin ng cornstarch. At hindi natin ibuhos agad-agad. Hindi natin damihan ang cornstarch. Kunti lang para lang medyo lumapot-lapot lang siya. Ayan, tapos tingnan natin kung malambot na malambot na. Ayan, malambot na. Oh, dadre. Malambot na siya. Okay, shampoo ma. Oh, nara. Takpan muna. Naglagay na ako ng sibuyas. Napakasarap pala ng beef baris, no? Kaya na-intriga talaga ako, kaya ako nagluto. Kasi ano yan ngayon eh. Parang trending. Tapos nagluto na tayo ng fried rice. Yan, nag-isa ko na ang garlic. Paris natin ito sa ating deep paris. Mga ka-team, para sa inyo itong aking luto ngayon. Team Stardom Pastilan. Ayan, lagay ko na ang bag kanin. Ito pala ang katapat ng beef paris. Masarap siya, iparis. Masarap siya iparis sa beef. Beef paris. Bakit kaya? Beef paris. First time ako nakaluto nito ng beef paris. Pero natikman ko na to sa sa restaurant, mga karinderiya. Kaya sinubukan ko nga magluto. Masarap. May kamahalan nga lang ang baka. At ayan, luto na.
kainin na natin. Ayan, ang sarap talaga mga kalutong bahay. Mag ano kayo, try ninyong magluto ng beef pares. Hindi pa nakapagluto ng beef pares. Tingnan niyo, napakasarap talaga. Lalo na ang sabaw. Sabaw pa lang ulam na talaga. Sana nagustuhan ninyo itong ating luto ngayon mga kalutong bahay, ang beef pares. Sana nag-enjoy kayo sa panonood at salamat.